Hallelujah. Hallelujah. First and foremost, I'd like to give all the highest praise, glory, honor, and majesty to our loving Savior, the rich Jesus. Amen. Hallelujah. Bigyan po natin ng malakas na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You're worthy to be praised, our loving God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I'd like to give my double honor and respect. Amen. I'd like to remember and cherish the memories, the blessed preachings and teachings of our beloved and honorable parents in the Lord, my dearest Papa and Mama, our beloved Evangelist Wilda Estrada Almeda, our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, nasa piling na ating mahal na Panginoon, amen, hallelujah. And of course, my beloved sisters and my brothers, nasa Dako ng Maynila at nasa Estados Unidos po, amen, hallelujah. My dear family, my beloved husband, our children, beloved workers po na mga kasama namin, may init na mga manggagawa ng mahal na Panginoon, amen. At sa inyo po lahat, mga minamahal dito sa Dako ng San Carlos, Pangasinan, amen. Of course, sa panguna po ng beloved Kuya Buboy, amen, and family, amen. Mga naatasan po dito, amen. Pagpalain po kayo ng mahal po nun, the beloved singers, beloved volunteers, mga Hayu group, beloved elders of the church, beloved preachers, beloved musicians. Pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. What a joy to see all of you po, mga minamahal. Amen. Sa mga baguhan po, welcome to the true church of the living God. Amen. Hallelujah. Baka upo po muna tayo, mga minamahal. Amen. We thank our loving God for keeping us safe po na makarating dito na maluwalhati. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We thank our loving God for this day as we celebrate with you po your blessed church anniversary, 40th church anniversary. Yes, amen. What a great and mighty God we serve, mga minamahal. Yes, like beloved Kuya Boy said earlier, in 2014, my husband Phil po, then ikakasal pa lamang po kami. Kaya nagulat po si Phil nung ipinadala po siya ng beloved Ate P na para makiisa po sa inyong anibersaryo that time. Amen. Hindi po ako nakasama that time. I think nasa isa pong anniversary also. Dahil napakalawak po na gawain ng mahal na Panginoon. But now is the right time po. Or ito po yung time na kinaloob po ng mahal na Panginoon na makasama din po ako ngayon kay Phil. Kasama po ng mga anak namin. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Napakagandang lugar po. Amen. Ang chapel niyo dito sa San Carlos. Beloved Kuya Boy told me, pag-aari na po na ito na banal na gawain. Amen? Hallelujah. Pinagpala po kayo mga minamahal dahil sa ibang lugar, nagirenta pa lamang po. Ngunit kayo pinagpala ng mahal na Panginoon na magkaroon ng sariling bahay, sambahan. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Why do we gather po when we celebrate a church anniversary? We are not merely remembering, amen, the years that have passed, the 40 years that have passed, amen? We are remembering the mercy of our loving God po sa ating buhay. Amen. Hallelujah. Di man tayo karapat-dapat. Amen. Hallelujah. Our loving God has continued to allow, amen, despite our weaknesses, patuloy niya tayong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Patuloy na pinagpapala, pinaghihimalaan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kanina, as we were on our way here, pinapanood po namin yung webcast, napanood po namin yung play with regards po sa paglalakbay, amen, ng mga Israelita for 40 years. We're so blessed po, although nakakat po yung signal kasi nga on the way po kami. Ngunit natuwa po si Phil kasi the word of God that he prepared is connected po doon sa play kanina. Amen. Talagang patunay lamang po na ang talagang spirito na mahal pa noong una sa banal na iglesia na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sa iba't ibang lugar na may gawain ng JMCIM, we hear the same testimonies. Amen. Pare-parehong pananampalataya ang binibitiwan ng mga minamahal na mga kapatiran. Mga kapatiran kanina nagpatotoo, hindi mo matel kung from Manila ba or from San Carlos. Kasi kung manampalataya sa mahal na Panginoon, parehong-pareho din. Kung parang tinuro ng ating beloved parents in the Lord. Amen?
We are so blessed po na marinig yung mga patutuo ng himala, pagpapala na nagmumula sa mahal na Panginoon. Hindi po to dahil sa sarili nating lakas o ating gawa, sariling gawa, ngunit sa kapangyarihan at habag ng mahal na Panginoon na tapat na nagmamahal sa ating lahat, na nagbigay sa atin ng mga totoong lingkod ng Diyos na may puso para sa mahal na Panginoon, puso para sa mga kaluluwang nawawala. Kanina po as I opened the Holy Bible, ito po yung nabuksan ko sa Book of Jonah. Hallelujah, hallelujah. In the Book of Jonah po, nandiyan po na ang mga tao po dun sa Nineveh ay lumayo sa mahal na Panginoon. Kinalimutan nila ang mahal na Panginoon. Hindi nila kinikilala ang mahal na Panginoon. Kaya gusto ng mahal na Panginoon padalhan ng kanyang isang tao ng Diyos that will warn them to turn from their wicked ways at manalangin at humingi ng tawad sa mahal na Panginoon. Magsisi. Ngunit si Jonah, ang heart niya, nako, they deserve it. Mahal na Panginoon, bakit kailangan pang warningan? They deserve it. Ibaba mo na yung sumpak sa kanila. Mga minamahal, pinagpala tayo dahil ang tao ng Diyos na binigay sa atin ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng Dearest Papa, kung pwede lamang nabilhin ang kaluluwa, bibilhin ng Dearest Papa sa kanyang pag-ibig sa bawat kaluluwa. Hallelujah. Na nawawala pa. At nakita natin kung paano ang pag-ibig ng totoong tao ng Diyos. Nandiyan na tayo lumapit sa mahal na Panginoon. Tayo'y nagpakainit. Tayo'y tinuruan ng mga totoong tao ng Diyos. Paano maglingkod na may buong takot sa mahal na Panginoon. And because of that, tayo'y pinagpala ng mahal na Panginoon. Tayo'y naka-witness ng mga himala, mga buhay na nagbago, mga sakit, karamdaman na pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang katapatan at kabutihan. Hallelujah, hallelujah. All the whole JMCIM Church po, the Jesus World Crusade International Ministry, are celebrating the Jubilee year, the 51st church anniversary. More than 50 years na po manalagawain ang mahal na Panginoon. Ngunit nandiyan ang mahal na Panginoon, patuloy na naghihimala, Yes, patuloy na tumatawag ng mga kaluluwa na nawawala. Ito ay dahil tayo'y naturuan ng ating beloved parents in the Lord para magkaroon ng totoong puso o totoong concern, amen, para sa mga kaluluwa pa na nawawala, mga minamahal. Ngunit nandiyan po si Jonah. He refused to save, to warn the people. Mahal pa nung gumawa ng paraan para lang maidala ang warning. And walang nagawa si Jonah kundi sundin ang mahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah. And on this verse po, I'd like to read it. In Jonah 4:10-11 po, amen, hallelujah. Medyo mahaba po, and alam ko po kulang na po tayo sa oras, amen. Sa talatang ito ay kinausap ng mahal na Panginoon ng propetang si Jonah, amen, hallelujah. At matapos siyang magalit dahil pinatawa ng Diyos ang lungsod ng Nineveh. Sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, then said the Lord, thou hast had pity on the gourd. Kasi ang mahal na Panginoon, habang natutulog si Jonah, nandiyan naglagay ang mahal na Panginoon ng puno o para siyang vine. Ang gourd po is para po siyang vine, halaman na mabilis siyang tumubo. So habang nagre-rest po si Jonah, pinatubo ng mahal na Panginoon para bigyan po siya ng shade. Para hindi siya mainitan. Para comfortable si Jonah. So natuwa siya nung nakita niya yon. Pero masama ang loob niya. Dahil pinatawad na mahal pa yun ni Nineveh dahil
talaga na dyan, nung sinabi, winarningan na mahal na Panginoon, the people turned from their ways. Talagang humingi sila ng habag sa mahal na Panginoon, na numbalik sila sa mahal na Panginoon, na naglingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah. But despite that, masama pa rin yung loob ni Jonah. Tapos nagmamahinga siya doon sa isang lugar. Nagpatubo ang mahal na Panginoon ng vine, ng plant, na nag-cover sa kanya. Tuwang-tuwa si Jonah nung nakita niya na, mahal na Panginoon nagpadala. Kaso, after a while, nagpadala din ang mahal na Panginoon ng worm. So, kinain yun. Ang sama ng loob ni Jonah, bakit? Sayang naman yung puno na yun. Nagbibigay siya sa akin ng shade. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Then said the Lord, Thou hast had pity on the gourd, for the which thou hast not labored, and should not I spare Nineveh, that great city? Hallelujah, hallelujah. Sinabi ng mahal na Panginoon kay Jonah, ikaw ay nanghihinayang sa kikayon na hindi mo pinagpagalan o pinatubo man na sumampa sa isang gabi at nawala sa isang gabi. At hindi baga ako manghihinayang sa Nineveh, sa malaking bayang yaon na mahigit sa 120,000 katao na hindi marunong magmuni-muni ng kanilang kamay at ng kanilang kaliwang kamay at marami ring hayop. Ganun ang pag-ibig na mahal na Panginoon para sa mga nawawalang kaluluwa. Amen. Yes, hallelujah. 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 Pasalamatan natin ang mahal na Panginoon na tayo ay binigyan ng mga totoong tao ng Diyos na totoong umibig para sa ating mga kaluluwa. Kaya tayo'y patuloy ngayon na pinagpapala ng mahal na Panginoon that we are able to share the Word of God, that tayo ngayon, we are sharing also our testimonies to win souls for Christ. Napakalapit na po ng pagbabalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nararamdaman natin sa bawat araw. Yes, mula na kinuha ating mahal na pastor, nandiyan na talaga sunod-sunod na ang mga trahedya, ang mga natural disasters na nangyayari. And we know, sabi, walang nakakaalam kung kailan o eksaktong araw na babalik ang mahal na Panginoon. Ngunit ang kanyang mga totoong mga anak, we will recognize the signs of the end times. And right now, mga minamahal, we are not living in the last days. We are living in the last few seconds. Napakalapit na po magbalik na mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang importante ay tayo'y mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Tayo'y puno ng pag-ibig dahil ang kaaway, ang gusto niya mawawala ang identity ng mahal na Panginoon sa atin. Ano ang gagawin ng kaaway? Magpapadala siya ng magpo-provoke sa'yo. Magpapadala siya ng mga trials that will make you lose faith in the Lord. Mawawala ka ng pananampalataya sa mahal na Panginoon. Sasabihin mo, gusto na kaaway, sasabihin mo, hindi ka naman pala, nagbihiwala mahal na Panginoon. Hindi ka naman pala totoo. Kala ko ba totoo ka? Bakit hindi mo binuhay ang anak ko? Ngunit dahil tayo naturuan ng totoong tao ng Diyos, like beloved brother of Marlon De Vera earlier, nag-testify po siya. Nandyan grabe trial sa kanilang kinaharap. Nag-agaboy ang kanilang bagong silang na sanggol. At eventually, naghimala ang mahal na Panginoon. 1 buwan na nakapili nila ang batang yan kung hindi pa ako nagkakamali. Ngunit na dyan, ang kalakasan ng kanyang pananampalataya sa mahal na Panginoon. Kahit eventually, kinuha po ng mahal na Panginoon ang batang yan, alam nila na nasa kamay ng mahal na Panginoon lahat ng bagay. Yes, hindi sila nagdamdam sa mahal na Panginoon. Hindi sila nagtanong, mahal na Panginoon, bakit? Bakit mo kinuha? Hindi na ako maglilikod sa iyo. Ngunit lalo pa sila nang sumigasig sa paglilikod sa mahal na Panginoon. Yan ang totoong Kristiyano. Yes. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Very short lang po, I want to testify also. I want to thank the Lord po dahil kararating lang po namin just a few weeks ago. Last week, galing po kami sa dako ng Iriga na nag-celebrate din po. Sa dako po ng Bicol, nag-celebrate din po sila ng kanilang 33 years church anniversary. Amen. Hallelujah. Nandiyan pinagpala ng mahal na Panginoon, binuhos niya ang kanyang banal na spirito. Amen. Hallelujah.
At nandiyan po na kahit tayo yung mga Kristiyano na at anak na mahal na Panginoon, talagang meron tayong mga trials that we will face. Hindi naman po na sinabi na kapag ikay Kristiyano, wala nang trials na darating sa iyong buhay. Amen? Ang sabi ng mahal na Panginoon, even if you walk through the valley of the shadows of death, you will not fear because He will be with us. Amen? We will not be alone. Our loving God will walk with us. Yan ang alam natin na totoo. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Andyan po, just a few years ago po, I gave birth to Eva. Baby Eva, ang aming bunsong baby po. Magti 2 years old po siya this coming May. At pinapasalamatan ko po sa mahal na Pinoon na very healthy po ang baby na yan. Amen. Ngunit nung pinagbubuntis ko po yan, as compared sa kanyang mga kapatid, talagang nahirapan po talaga ako sa pagbubuntis. Kung the pregnancies ko po, walang naging problema. Si Eva talagang sunod-sunod po, nagkaroon po ako ng internal bleeding. Nagkaroon po ako ng placenta previa. Lahat po ng kinakatakutan ng isang ina na magbubuntis, na-experience ko po yan. Pero dahil sa awat habag ng mahal na Pinoon at totoong buhay siya sa ministerong ito. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kami pinag-ingatan. At nailuwal ko po ang baby na yan, even though I was 42, if I'm not mistaken, 42 years old nang ipinanganak ko po ang baby na yan. Normal ko po siyang nailuwal. Amen. Praise the Lord. Sa dakilat habag ng mahal na Panginoon. Nung pregnant po ako, aside from going through different mga problems po while pregnant, nandiyan po na around maybe my 5th month of pregnancy, around December, before po ako mga kay Eva, nandiyan po nagkaroon ng pneumonia si Gavin. For almost a month, gabi po yung ubo niya. Ngunit hindi namin alam na pneumonia kasi nga po hindi po tayo sanay na pumupunta po sa ospital o nagpapacheck sa mga doctors. Dahil hindi po yan ang ituro sa atin ng mahal na pastor, ng mahal na pastora, about our experience of the Lord. Ngunit hindi naman po ipinagbabawal ang gamot o doktor. Amen? Ngunit para sa mga totoong anak ng Diyos, na nanampalataya sa mahal na Panginoon, alam po natin na mas maigi manampalataya sa mahal na Panginoon. Amen? Hallelujah. Dahil walang limitasyon ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. And po when pumunta po sa PDS Field just to get a certificate for the school of Gavin kasi for almost a month na po siyang absent that time. And kailangan po kumuha ng certificate, not for anything. Kaso pag-check po nung pedia kay Gavin, nagulat po siya, tapos nagalit. Sabi niya kay Phil, anong ginagawa niyo sa bata? Anong treatment? Tapos sabi ng husband ko po sa doctor, water therapy lang po, Doc. Kasi hindi naman po kami nagbigay ng gamot kay Gavin. Tapos sabi ng doctor, he has pneumonia. Puno-puno na ng phlegm yung lungs niya. Hindi po siya nag-write ng certificate of anything for the school. Ang sinabi niya po, itakbo niyo na ang batang ito sa ER dahil may pneumonia siya. Kaya po pala, putlang-putla na si Gavin, ubo ng ubo, at yung oxygen niya po, bumaba na po until 82%. At sabi po namin, nung tumawag po si Phil sa akin, dahil malaki na po yung tiyan ko that time, sabi ni Phil Love, ang sabi ng doctor dito, dalhin daw si Gavin sa ER kasi may pneumonia siya. Ngunit hindi po ako nabahala. Amen. Hallelujah. Sabi ko, Love, hindi siya dadalhin sa ER. Si Gavin dadalhin mo sa Dearest Papa. Ilileha siya ng Dearest Papa. Pagagalingin siya ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Nalehas po siya ng Dearest Papa. Nandiyan na medyo naging okay po ang kanyang pakiramdam. Ngunit naging gradual po yung healing niya. Dahil may gusto po pala ipakita sa amin ng mahal na Panginoon, the Lord was also testing our faith. For every trial, ititest po ng mahal na Panginoon ang ating pananampalataya. Amen. It will prove how much we love our dearest Jesus. Nandyan po na meron po kaming nahiram na maliit na oxygen kasi nagda-drop po yung level ng kanyang oxygen. And we know naman po na ang oxygen po ng isang tao, our brain will be affected po, adults and children alike, if 80% po to 85% po bababa ang ating O2 sat. That's the oxygen level po. Yung brain po natin hindi kakayanin. Magdedeliryo or
mag-hallucinate na po yan. Talagang magkakaroon po ng great effect yan sa brain. Ngunit hindi po kami nabahala. Pero that time, inisip ko, oxygen lang naman, ginamitan po namin ng oxygen si Gavin. Ngunit for some reason, parang ayaw po nang mahala po nung gagamit kami ng oxygen. Para lagi pong either mauubos siya or hindi siya mag-work ng maayos. Hanggang sa si Gavin po nagsasalita na, Mommy, Daddy, I want to go to the water. I want to go sa beach. Tapos sabi ko, ay oo, kasi Andres, Mama, nung pag may mga ubo kami, dinadala kami sa dagat. Alam ng beloved Kuya Buboy yan. Dahil andyan po may natural healing, what do you call this? Healing properties po ang dagat. Di ba sabi, magpapaaraw, sa sand, ilulubog mo yung katawan mo, gaganda yung pakiramdam mo. Lalangoy ka sa malinis na tubig, dahil yung alat tutulong sa ubo mo. Pero ang mahalaga pa nung matalino mga minamahal, kasi kung gagaling si Gavin sa dagat, sasabihin ng iba, ay kasi dinala nyo sa dagat kaya siya gumaling. Matalino mahaba ng mga minamahal. Ngunit that time, hindi namin alam anong gustong paggawa ng mahal pa. Basta sabi ko, parang the Lord is speaking to Gab. Let's go nga sa beach. Bakit siya masyadong insistent? Sabi po ni Gavin, he was only 8 or 9 that time. Sabi niya, Mami, punta tayo sa dagat. Talaga pong very urgent. May urgency sa voice niya. So dinala po namin siya sa dagat. Little did we know po, maghimala ang mahal na Panginoon. Bumagsak pa rin po yung oxygen niya. Dala-dala po namin yung maliit niyang oxygen. Pero wala po talaga siyang gamot or anything. Tapos talaga namumutla na po si Gavin. Then that night po, matutulog po kami. Tuluyan po nasira yung oxygen para sa isang ina na syempre mahal mo ang iyong anak. Tapos nakikita mo nag-struggle siya, huminga. Talagang nandiyan kung halimbawa mahina yung pananampalataya, maghahanap ka na siguro ng ER or anything na additional oxygen para sa baby mo. Ngunit kami po, tayo ay naturuan ng mga tao ng Diyos para umasa sa mahal ng Panginoon. Ang ginawa po namin, lumuhod kami. Nagsisi kami sa mahal ng Panginoon. And we claimed healing for Gavin. Nilehas po namin siya. Ngunit ganun pa rin po, hindi po nag-change yan. Natulog po kami na lahat inaasa namin sa mahal na Panginoon. Gabi po kami dumating that time doon sa dagat po. At kinabukasan po, tsaka pa lang po kami, I believe if I'm not mistaken, kinabukasan po niya, pa namin siya may paglalangoy. Ngunit dahil December nga po yun, pagdating po namin doon sa, may bagyo po, pagdating namin doon po sa Dalampasigan, grabe pong dumi ng tubig. Sabi ko, may mga basura po, mga dahon, sama-sama. Kung halimbawa, tao ka na walang pananampalataya sa malapay, isipin mo, ilulublob ko yung anak ko dito, di lalong nagkasakit. Tapos nadagdagan pa ng sakit. Dahil may bacteria, may germs. Pero dahil the Lord was also speaking to my heart, sundin mo kung ano yung sinasabi ng anak mo. Dahil mapaghimala ang mahal ang Panginoon. Pero sabi ko, dahil ako po talaga, pinalaki po kami ng Dearest Mama na alam po ng lahat ng mga beloved workers, beloved kuyas. Ang Dearest Mama po, grabe po ang face sa mahal po, pero malinis po ang Dearest Mama. Di ba po? Alam niyo po yun. Very clean ang Dearest Mama because we serve a God of order. At talagang sabi ng Mommy, hindi lahat pare-pareho o pantay-pantay ng pananampalataya. Amen? Kaya talagang ang sa Mommy malinis para walang magkakasakit. Ganyan. Andiyan naman po nagpapagaling, pero Dearest Mama was careful about mga bacteria po, ganyan. So lumaki po kami. Kaya nung nakita ko yung mga basura, sabi ko, naku, napakadumi, paano ko papalublob dito si Gavin? Tapos siya, nakatitig po siya sa dagat na madumi. Sabi niya, I wanna swim. So sabi ko, madumi. Ay baka doon medyo malinis. Sige, doon tayo. Pumunta po kami doon sa dulo. Kaso hindi siya masaya. Naglalangoy po, pero wala siyang saya sa mukha niya. Parang ang lungkot-lungkot niya, tapos mahinang-mahina pa. Tapos nakatingin siya doon sa madumi. Sabi ko, bakit gusto niya sa madumi? Sige na nga, dinala namin siya doon sa maduming tubig. Tapos haba po kami papasok sa maduming tubig. In Jesus' name, hallelujah, mahal na Panginoon, palinisin niyo po itong tubig na to. Bilang tao po talaga nandun yung talagang, kasi bilang tao, we are in the flesh po mga minamahal. Kaya normal po minsan yung mga worries natin. Amen? It doesn't mean na, ay, wala kang pananampalataya. Minsan nandun po yung natatakot tayo, yung mga nag-worry para sa mga anak natin. Ngunit kailangan, ang
pinakamangibabaw po is pananampalataya sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Nandiyan po na lumublo po sila ng daddy niya, si Phil po sa dagat. Tapos ako po talaga sobrang bagal po ng pasok ko sa tubig. Inisip ko na kung napakadaming germs nito. Lumulutang ko sama-sama yung mga dumi. Sabi ko, tas may ubos si Gabi, mahal na Panginoon. Pero kung ano po pinapagawa niyo, mahal pa, susundin namin, mahal na Panginoon. Paglublo po ni Gabi, nandiyan po after a few minutes, nakita po namin, nakangiti na po siya. Tapos mamaya humahalak ako. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. After that po, siya po, Gabi na po yung humahalakak na po siya. Sabi ko parang, nag-iba si Gabi, parang, hindi namin siya nakita for how many weeks. Hindi po siya ngumigiti, hindi po siya tumatawa. Napakahina niya po. Nakita po yan nila, Ate Wing, mga beloved workers na kasama po namin. Talagang nag-worry po sila. Nandiyan po na, pagpasok po sa kwarto, pinaliguan namin, tapos pinalitan ng damit. Nung kumatok po, isa sa ay mga ates po to check on Gavin dahil nag-worry po talaga sila dahil alam po nila na bagsak ang oxygen ni Gavin at naghahabol po sa hininga. Pagkita po nila si Gavin, tumatalo na po siya sa bed. Hallelujah! Hallelujah! Tunay na makapangyarihan ng Diyos na ating sinasabat. Yes, man. Hallelujah! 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 Yan kahit sinong bumulong sa'yo, sasabihin sa'yo, wala na ang mahal na pastor, wala na ang himala, wala na ang anointing. Remember Prophet Elisha in the Holy Bible, nung siya'y kinuha na ng mahal na Panginoon at nilibing, years later, buto-buto na lamang ang katawan ni Prophet Elisha. Dahil he was anointed by our loving God. Nagkaroon ng gyera at isa sa mga sundalo ay namatay. At inihagis doon ng mga tao sa pinaglibingan kay Prophet Elisha. Buto na lamang to mga minamahal. Nung patay na ito, ang katawan niya ay nadikit sa buto ng tao ng Diyos. Ito ay nabuhay, mga minamahal. Amen. Hallelujah. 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 Hindi ang tao ang ating tinataas, kundi ang ating Diyos na buhay na naghihimala sa mga tapat niyang anak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We know the anointing stays. Dahil ang mga himala ay patuloy at patuloy na nagmamanifest sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya 40 years, dapat lamang nating pasalamatan ang mahal na Panginoon. Amen. Dapat lamang nating magbigay-pugay sa kanyang dakilang katapatan, pag-ibig sa atin, mga minamahal. Ang sabi ng Teres Mama, huwag kang uuwi na hindi ka lumuha, na hindi mo naramdaman ang banal na Espiritu Santo na mahal na Panginoon. Ang ating beloved parents of the Lord, nakakaubos sila ng ilang box ng tissues in just one prayer, in just one worship. Dahil grabe ang luha. Bakit lumuluha? Sabi, ang sign ng isang mainit na anak ng mahal na Panginoon, maiyakin siya. Bakit siya iyakin? Dahil lagi niyang inaalala kung saan siya nanggaling. Anong sakit ang pinagaling ng mahal na Panginoon sa kanyang buhay. Hallelujah! Ang tao may totoo puso para sa mahal na Panginoon, mapasalamatin. Kaya ating beloved parents of the Lord, bawat minuto, mahal na Panginoon, salamat sa iyong dakilang katapatan. Mahal na Panginoon, we do not deserve anything. You deserve all the glory, mahal na Panginoon. Pupuri ka namin, sasabay ka namin. Sa lahat ng oras, mahal na Panginoon. You are deserving of all the praise, Lord. mahal na Panginoon. Nandito kami dahil namin tinataas ang iyong dakilang pangalan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Awitan po natin, mahal na Panginoon, mga minamahal. Dakila ka sa iyong mga gawa.
at ako'y namamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Papuri at pagsamba Worship with us, ang beloved sa'yo brethren. Awitan natin ang mahal na Panginoon mula sa ating puso. Pasalamatan natin ang mahal na Panginoon sa kanyang dakilang katapatan. For He is the signs, wonders, and miracles. Dakila ka sa'yo magagawa. Itaas mo natin ang mga kamay. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ang buong buhay ko. Sa'yo lamang ang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'yo lamang, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa'yo lamang dakila ka. Sa'yo magagawa at ako'y namamahal. Puri ka, mahal na Panginoon. Papuri at pagsamba Puri ka. sa'yo'y iaalay ang buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yo magagawa at ako'y namamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ang buong buhay ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yo magagawa at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ang buong buhay ko. Praise the Lord. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang. Jesus, oh, sa'yo lamang. Jesus, bigyan mo natin ang malakas na papuri at we worship the Lord. Jesus, Hallelujah, hallelujah, puri ka, mahal na Panginoon. Puri ka sa'yo dakilang katapatan, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We greet you all po mga minamahal. A blessed and happy 40th church anniversary. Yeah. Hallelujah. We love you all mga minamahal. But our dearest Jesus loves you more. Amen. Hallelujah. God bless you all po. Amen. Okay, so natin po na tinatawagan mga minamahal ang mga awit na kabilang sa Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. God bless po, beloved Lord, Almighty Awas. Praise the Lord sa pinagpalang exhortation. Amen. Praise the Lord na patuloy nagpapatibay, nagpapalakas sa ating pananampalataya at paglilingkod sa ating pinakamamalapay nun hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamalapay nun tayo masumpungan na mainit. Amen. Tapat na naglilingkod, nagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, Robin. Minister Phil and Baby Lords. Habang nagpipiripir, maminamahal tayo po'y patuloy na umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaturan
naroon ay hindi na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, mangyari at bago maging muli, kaya siya at sa araw na yun, sa iyong makapiling, sa araw na yun, tingnan mo, ang langit na ta'y ganda. Masdan mo, at naroon siya. Liwanag niya. Siya'y sisikat magpakailanman. Tingnan mo, ang langit na kay ganda. Masdan mo, ang naroon siya. Liwanag niya, tanlang sa siya'y sisikat magpakailanman. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. God bless you po ating beloved Lutz, ating mong beloved Minister Fael. At maminamahal, ikinagagalak nga ang aming mga puso. Ang sabi namin, kahit kanyang mga apo lang ng aming beloved perish in the Lord, maminamahal, buhay talaga ang mahal ng Panginoon. Dahil madalaw tayo ng mga pagpapalang ginamit sa ating mga kaligtasan, hindi mababayaran, maminamahal na salapi. Amen. Praise the Lord. Kahit pinupinuhin pa ang ating mga sarili, kulang ibayad sa kabutihan ng mahal ng Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. At bago natin tawagin ang Jesus Finest Generation Choir, it's an honor to us here in San Carlos City to have our beloved Minister Fael Awas, ating beloved Baby Lutz Almeida Awas, na ating kapiling, ang mga kayang beloved children. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. God answers prayer. Amen. Amen. At sa mga sandaling ito, maminamahal, kahit abutin pa tayo ng alas 8 ng gabi, walang problema. Walang magre-reklamo. Atin ang chapel na ito. Amen. Amen. At sa mga pagkakataong ito, maminamahal, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, Pangasinan, the Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. The highest glory, honor, and thanksgiving belongs